Isang nakakalungkot na balita dahil natalo po ang ating pambato na si Jake Amparo sa Japan via knockout kontra defending IBF World Minimum Weight Champion Jinjiro Sugioka. Matatandaang late replacement lang itong si Amparo matapos magkaroon ng personal na problema itong si Ara Arandales at umatras sa laban. Isang linggo lang ang naging paghahanda ni Jake Amparo sa laban mula sa training at sa pagkuha ng timbang at sa Japan pa ginawa ang laban. Dagdag mo pa na di biro itong defending champion dahil kilala itong kilabot na knockout artist at undefeated pa. Pero walang takot na kinasahan pa din ni Jake Amparo ang Hapon. Dinayo sa baluarte niya sa Japan at sinubukang kunin ang titulo pero nabigo ang ating pambato. Sabay-sabay nating panoorin ang naging highlights ng kanilang laban. Ayan pa mo, mapapagin mo kumain mo yung mga buwan. Tanong din sa kumin ba? Saan ka pagkaipawan? Jake ka na. Jake, bawal jump. Jump, si jump. Kalagi. Saan ka pagkabasa pas Jake jump? Siya pilih tu. Mari teman dua. Kuala Guts, kenang amateur ni. Kalau pilih kan itu ang nakapili siguro yung piling Jake sa amateur katong diniduat ng Jake dire. Pilih niya sa amateur. Taasan Jake eh. Lo. Gwapo yung glove gamit eh. Clitoris na gamit Jake no. Clitoris siguro na. Lopan sa hook, naligid na. Lo! Abtik siya, abtik pa. Just na yung tuyog dyan. Testing lang. Kaya tuloy. Na. Umator di pa ito.
May pag-ibang yun natin eh. Wag kita ni comment natin eh. Why ni kuhan? Why ni comment diri? may mo kuhan ba? Timing. Dua niya diri abi na ko di siya kadaog ato. Latam niya. Dali na kayo ang timan. Ano sa la. Atik. Lagi ya niya inanaga atibang gamay niya inanaga ya atik ina kasagaran nato iba asa ba to yung kasi wala ikos diyan. Igo Street yan. Budi Street ba? Hindi na ba yun? Sige na kayo. Wala na. Kuhan, Igo Street. Sugoy na. Marusat. Kay babaw. Ubos na yun. Anak gina. Sakit ginino kayo to. Tunga kayo. Pagdaya pag-insuod niya. Siguro. Pagdaya Gikalitan ba, no? Gikalitan Job Street. Ang exhibition. Sakit gitu. Nagi na tunga gid. Sakit gitu. Timing kayo. Timing. Nice timing. Inatay, balikan na yun ba? Nagina nya usag semana sa 2 semana preparasyon, usag semana ra ba to? Pila adlaw kung siguro kabot sa semana. Yung giilad ba? Apir eh. Suwas kitiyo. Okay, nagtuo mag-Job Street. Nagtuo na si Jake kay Job Street na awa. Nagtuo sa Job Street iyamang awa. Nagtuo sa Job Street iyang gi-roll iyang naong na. Tapon Jika IT 1 to ni di tagara atama. Yeah. Nagtuo mag-Job Street. Mao day, gi-appear day.